Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoon sa Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway suma inyong lahat. At sumayo rin. Ngayon po ang Sabado, patuloy po tayo sa banal na panahon ng Kwaresma ng pagtitika, pagbibigay ng limos, mas matinding panalangin at pag-aayuno at abstinensya. Ngayon din ay unang Biyernes, ngayon ay unang Sabado, lumalapit tayo sa mahal na Birhing Maria na nagdarasal ng taimtim sa atin upang lahat tayo makapasok sa kaharian ng kanyang anak. Mga kapatid, aminin po natin ang ating makasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa mga pangyarihan Diyos at sa inyo, mga kapatid, naluba akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating makasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tunghayan mo kaming pawang may kahinaan. At upang kami maipagsanggalang, iabot mo sa amin ang iyong kanang kamay sa pamamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Sinasabi ng Panginoon, kung titigilan ninyo ang pang-aalipin at pagsuway sa akin, at ang masamang salita'y iiwasan, kung ang nagugutom ay pakakanin ninyo at tutulungan, ang kadilimang bumabalot sa inyo ay magiging tila liwanag sa katanghalian. At akong Panginoon, ang siyang sa inyo'y lalaging patnubay. Lahat ng mabuting kailangan ninyo'y aking ibibigay at palalakasin ang inyong katawan. Kayo'y matutulad sa pananim na sagana sa dilig, matutulad sa batis na di nawawalan ng agos ng tubig. Muling itatayo ng mga lingkod ko ang kutang na durog, muling itatayo sa dating pundasyon. Makikilala kayo bilang tagapagtayo ng sirang muog, mga tagapagtayo ng wasak na mga bahay. Sinabi pa ng Panginoon, inyong igagalang ang takdang araw ng pamamahinga. Huwag kayong gagawa ng inyong gawain sa araw ng banal. Sa araw na ito'y mamamahinga kayo't huwag maglalakbay, ni gagawa o maghuhunta ng walang kabuluhan.
At kung magkagayon, ay madarama ninyo ang kagalakan sa paglilingkod sa akin. Bibigyan ko kayo ng karangalan sa harap ng buong daigdig. At lalasapin ninyo ang kaligayahan sa paninirahan sa lupaing ibinigay ko sa nuno ninyong si Jacob. Mangyayari ito pagkat akong Panginoon ang nagsabi nito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ituro mo ang iyong loob nang matapat kong masunod. Ituro mo ang iyong loob nang matapat kong masunod. Sa aking dalangin, ako'y iyong dinggin. Tugunin mo poon ang aking pagdaing. Ako'y mahina na't wala nang tumingin. Yamang ako'y tapat, ingatan ang buhay. Lingkod mo'y iligtas sa kapahamakan, pagkat may tiwala sa'yo kailanman. Ituro mo ang iyong loob nang matapat kong masunod. Ikaw ang aking Diyos, ako'y kahabagan. Sa buong maghapoy siyang tinatawagan. Poon, ang lingkod mo'y dulutan ng galak, sapagkat sa iyo ako tumatawag. Ituro mo ang iyong loob nang matapat kong masunod. Mapagpatawad ka at napakabuti sa dumadalangin at sa nagsisisi. Ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo poon ang aking dalangin. Tulungan mo ako, ako'y iyong dinggin. Ituro mo ang iyong loob nang matapat kong masunod. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panangyon nakita ni Jesus ang isang publikano na nagngangalang Levi, nakaupo sa paningilan ng buwis, sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Tumindig si Levi, iniwan ang lahat at sumunod kay Jesus. Si Jesus ay hinandugan ni Levi ng isang malaking piging sa kanyang bahay. Nakasalo niya roon ang mga publikano at iba pa mga tao. Nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at kanilang mga kasamang eskriba. Sinabi nila sa mga alagad ni Jesus, "Bakit kayo kumakain at umiinom nakasalo ng mga publikano at mga makasalanan?" Sinagot siya ni Jesus, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kung hindi ang may sakit. Naparito ako hindi upang tawagin ang mga matuwid, kung hindi ang mga makasalanan upang magsisi." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsipo muna tayong lahat. Binabati po namin kayo ngayong unang Sabado sa pagpapala, pagbibindisyon, pagbibiyaya, pagkakalob ng napakaraming grasya mula sa ating napakabait na Nuestro Padre Jesus Nazareno.
Kahapon, napakakapal ng tao. Nanood ako ng telebisyon yung gabing mga balita. Simbahan natin sa Quiapo. In-interview isang volunteer. Alam nyo, ako'y natutuwa sapagkat sabik na sabik. Para bang batang gustong pumunta ng Enchanted Kingdom. Ang deboto, basta makapasok lamang sa simbahan. Ewan ko kung merong iba pang lugar sa mundo na ganito. Kadalasan, napipilitan lamang tayo. Required. Kasi kung di ka magsimba, mortal sin. Napipilitan. At napakadami. Salamat po sa inyo at ating mga volunteer. Nandito pa. Madaling araw hanggang gabi. Ako po, alas 4 ng madaling araw. Wala na po akong boses. Alas 9 ng gabi. Pero huli na po yun. Huli na po yun, ha? Unang Sabado ngayon, kung ang unang Biyernes, yan ang sinasabi, may mga bata dito, kung makumpleto mo yung unang iho, unang siyam na sunod-sunod na unang Biyernes, magsimba at mangumunyon, bibigyan tayo ng tsansa ng Diyos na maiwasan ang impyerno. Paalala. Eh, sinasabi ko sa inyo, kasi dapat lahat tayo ligtas. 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 Kung alam nyo lang, kung nagmamalakasakit ka sa pamilya mo, ligtas. Sa sakuna, sa trahedya. Lalong-lalo na yung kapahamakan ng impyerno. At ang ating nanay, unang Sabado ngayon, nagdadasal ng taimtim. Kahit na siguro hindi, wala kang pakialam sa kaluluwa mo. Sana lang ba natin, may nagmamahal, may nag-aalaga, may nagmamalasakit, may umiiyak. Ginagawa ng lahat ng paraan upang tayo tinuturing niya mga anak. E tayo ng mga anak, matitigas ang ulo, mga pasaway. Inuuna pa yung mga bagay na hindi makahulugan at mapapahamak pa sa atin. Unang Sabado upang hindi lang po maiwasan ng impyerno para hindi po tayo tumagal sa purgatorio. Matindi din po yung purgatorio, mga kapatid. Para hindi... Ika nga, baka mali yung aking magiging analohiya. Hindi tatagal tayo doon at kagad na susunduin tayo, bibilangin itong, kung deboto ka sa unang Sabado, sabi ng Mahal na Birhing Maria, merong limitadong panahon lamang tayo sa purgatory. At kung natapos yun, ang sasalubong sa atin ang Mahal na Birhing Maria upang dalhin tayo sa langit. Naintindihan niyo ba ako, natutulog kayo? Trabaho ko to. Para sa kaluluwa niyo yan. Gusto ko kayong maligtas. Katulad ng pagmamalasakit ko sa aking pamangkin upang maligtas. Pamilya tayo. Yung salita ng Diyos. Mabilis lamang. Unang pagbasa, Propeta Isaiah, sinasabi, ang binibigyan din dito yung ikatutuwa ng Panginoon. Hindi mga panlabas, hindi mga pang-eksternal. Mga gawain ng katarungan. Kung meron ka nakita na injustisya sa kapaligiran mo, tuwirin mo yon, itama mo yon. May mali dyan, itama mo. May naapi dyan, tulungan mo. Yung advokasya ng mga walang boses, yun ang ikatutuwa ng Panginoon. Mga katarungan, gawain na katarungan at karidad. Sa ating ebanghelyo, ayon kay San Lucas, yung makasalanan, si Levi, si San Mateo. Alam nyo? Alam ni Mateo. Ito'y korupsyon. Siyempre,
mambubuhay siya, may mga under the table, diba? May mga lagay, may mga padulas. Mundo ni San Mateo yan. Alam niya na siya'y nakaipit, nakapinid. Alam niyo ba, meron akong klase mamaya kay Dante. Sa impyerno, yung mga may korupsyon, yung malagkit na panlangis sa mga kotse, yung likido, doon ka malulunod. Alam niyo ba yung karanasan ng nalulunod? Hindi sa tubig. Kung hindi yung pangkrudo. Yan, sa kay Dante Alighieri, parusa sa mga nasa korupsyon. Alam ni Mateo iyan. Isipin mo lang yung kapahamakan mo. Sabi ni Jesus, maliligtas ka, magsisi ka lamang. Sabi ni Jesus, pumunta ako dito hindi para sa mga matuwid, kundi mga makasalanan upang sila'y magsisi, upang sila'y maligtas. Pagnilayan po natin ito, sa tulong ni Maria ni San Jose, nawa po ay sa buhay ng pagtitika at pagsisisi ang ating isabuhay. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, dumating si Kristo upang iligtas ang mga makasalanan. Buong kababang loob sa pagtugon sa kanyang tawag, ilapit natin sa Ama ang ating mga panalangin. Tugon po natin, Banal na tagapagpagaling, gawin mo kaming buo. Banal na tagapagpagaling, gawin mo kaming buo. Ang simbahan naway maituring bilang isang tahanan nang nagpapagaling para sa mga mahihina at makasalanan, manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, gawin mo kaming buo. Sa tulong ng mahal na Birheng Maria, naway mamayani ang kapayapaan sa bawat bansa sa buong mundo sa pamamagitan ng habag na ipinakikita nila sa isa't isa, manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, gawin mo kaming buo. Sa ating bansa, naway maghari ang pagkakaisa, bunga ng paggalang ng mga mamamayan sa isa't isa, manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, gawin mo kaming buo. Sa lugar ng ating hanap buhay at maging sa ating mga pamilya, naway hindi tayo mangunas sa pamimintas sa ating mga kasama, manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, gawin mo kaming buo. Ama, sa panahong ito ng Kwaresma, bagamat hangad namin maging matuwid, nawa ay iadya mo kami sa pagiging labis sa mapagmatuwid. Hiniling namin sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Humingi ng patawad.
Magsitayo na po ang lahat. Inupang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama namin makapangyarihan, tunghayan mo ang paghahain ito ng iyong pakikipagtipan at ng aming pagsamba. Maganap nawa ito sa ikapagpapatawad ng mga makasalanan at sa ikapagpapahayag ng aming utang na loob sa iyong pagmamahal sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mo aming maitumpak ang kinamiyas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal, ang nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan, at ang pagpapakabuti namin iyong ikinararangal. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob, mga kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inibot niyang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't inumin itong kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng makasalanan, gawin ninyo sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay, pangkalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kayo sa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat na mapumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Ipagdasal po natin ang lahat ng mga yumao sa kapanahunan ng pandemya. Kaawaan mo at pagdapating kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Birhing Maria, na ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Buena Hora, ng kamyak na puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, San Aloysius Gonzaga, San Sebastian, San Lazaro, San Roque, San Juan Bautista, at ang lahat ng mga banal,
na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili naman nakakagaling na utos sa turo ni Yesu Kristo na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan iniiwan ko sa inyong aking kapayapaan, ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mapagkakasala. At pagkalooban mo kami na kapayapaan at pagkakaisayin sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, mga kaibigan, sumayin po ang kapayapaan ng ating Panginoon. At sumayo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad na mainayayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
sa trono, kanyang anay sa paligid, lima na sa reno. O Diyos ng aking buhay, maawa po tayo, inatan aming bahay, di sana'y ilayo. Salamat sa pamilya at sa magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na piging ay makapakinabang nawa sa buhay mong bigay sa amin at maitaguyod nawa kami nito hanggang aming sapitin ang iyong maligayang piling. Sa pamamagitan sa Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin kay San Roque. O pinagpalang San Roque, pintakasir may mga karamdaman, lingapin mo mga aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Ang iyong pamamagitan ay sadyang makapangirihan, anong ikay narito pa sa daigding. Maraming gumaling dahil sa pagkantanda mo sa kanila ng kamahal-mahalang krus. Ngayon kayo nalulahati na dyan sa langit, nananalig kami ngayong pamamagitan ay lubang magaling. Iyalay mo po sa Panginoong Diyos sharing aming mahinaing at sa tulong po niya ay makamit ang kagaling ng aming kaluluwa at katawan pakundahan sa mahirap at sakit ng Panginoong Kristo at inyo po mga panalangin. Amen. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami madya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami madya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami madya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Pagbabasba sa mga deboto ng kanilang mga kahilingan at dasalan, mahal na po ang Jesus Nazareno, hinayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan niyo ang kanilang nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo mga daladala nila mga imahe na dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangal sa binyag na ikalang ibig at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Taglayin po ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Hesu Kristo. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong pinamatayan ay
sa bisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inalangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno,